Guys, ako ipakita sa inyo, ma'am. First time ko nakikitaan eh. High touch kayo nga bowl. Naro. High touch kayo. Nakita mo ani? Kani? Oh, first time ko nakikitaan eh. So, before na to, sulayan, ay naka-indicate. Ah. So, siya, pang lubot na siya, pang ilo. Off on na siya by level siguro na siya, no? By level. So, karon siguro pag human kag put-put, mo siyang i-switch, ngani mo gawas, oh. No. Nawawas tubig. So, gahinay siya by level. Oh, so, direct ilo, pang ilo, dali siya. Usgunin mo, oh. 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 Wow, hitik kayo, no? Murag gilok mo kani. Masirit, so. So, di na ka kailangan nga mo tindog-tindog. Di ba, oh? Oh? Di ba? Wow. Palit ako ani dagan. Napisikan ko. High touch kayo. Palitan ni.